Ilang bahay sa Mangaldan nabubulabog ng pamamato sa bubong ng hindi pa nakikilalang sospek. Para sa detalye alamin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Ilang residente ng barangay Embarcadero Sitio Riverside sa Mangaldan, Pangasinan ang ilang gabi nang nabubulabog dahil sa paulit-ulit na pamamato sa bubong ng kanilang mga bahay. Dahil dito nangangamba ang ilang residente sa panganib na maaaring idulot ng pamamato sa kanilang lugar. Ayon sa panayam ng IFM Dagupan sa barangay, hindi pa nakikilala ang suspect ngunit may mga hinalang lumulutang hinggil sa posibleng pasimuno ng insidente. Actually, madam, kagabi nagronda yung mga kasama namin. Medyo huminto sila kasi alam nila na may nagbabantay. Uulitin namin ulit mamaya, magbabantay kami ulit para sa ganoon malaman namin kung ano yung sino yung may suspect na rin po kami pero hindi gaanong masyadong parang siya kasi haka-haka lang naman na siya ito ganito tinuturo lang. Ang gagawin namin, laging gagawin, gabi-gabi nandun kami. Tumangging magbigay ng panayamang mga biktima, ngunit sinabi nilang nagsimulang pamamato noong Oktubre tuwing alas 6 ng gabi at nagpapatuloy pa ito hanggang sa ngayon. Patuloy naman ang koordinasyon ng barangay sa kapulisan at ang pagpapatupad ng mas mahigpit na seguridad sa pamamagitan ng regular na ronda sa lugar. Nagbigay rin ng kasiguraduhan ng barangay na kanilang tinututukan ang insidente upang matukoy at mahuli ang responsable sa pamamato. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.